Si Clara ay hindi lamang isang arkitekto. Siya ay isang tagapangalaga ng kasaysayan. Para sa kanya, ang bawat bitak sa semento at bawat anay sa kahoy ay may kwentong gustong isalaysay. Kaya naman ang mabalitaan niya ang tungkol sa mga nawalang komunidad sa paanan ng bundok Banahaw sa Laguna. Hindi siya nag-atubiling dalhin ang kanyang lumang kamera at isang kupas na mapa. Ang hapon na yun ay mabigat ang hangin. Ang mga kuliglig ay tila nagsasagawa ng isang orkestra na nagpapahiwatig ng isang babala. Ngunit dahil sa pagod at paghahanap ng perpektong anggulo ng sinag ng araw, hindi na yun pinansin ni Clara. Habang hinahawi niya ang mga naglalakihang dahon ng pako at ng mga gumamela, biglang tumahimik ang paligid. Ang masukal na kakahuyan ay tila nagbukas, na parang isang tabing ng teatro na dahan-dahang hinawi para ipakita ang isang hindi inaasahang tanawin. Sa gitna ng kagubatan, kung saan dapat ay mga puno lamang ng nara at mulabe ang naroon, nakatindig ang isang napakalaking mansyon. Kulay dilaw ang mga dingding nito. Hindi lamang basta dilaw, kundi kulay ng hinog na mangga na nasisinagan ng papalubog na araw. Ang arkitektura nito ay isang kakaibang halo ng Spanish colonial at isang estilong hindi pa nakikita ni Clara sa anumang libro. Ang ukit na tila gumagalaw kapag hindi mo tinitignan ng diretsyo. Nagtaka si Clara. Sa kanyang mapa, ang lugar na yon ay markadong gubat lamang. Walang kalsada, walang kuryente, ngunit ang mansyon ay kumikinang sa kalinisan. Biglang bumukas ang dambuhalang pinto na gawa sa nara. Isang lalaki ang lumabas. Siya ay matangkad. May tindig na tila isang Ginoo noong 19 na siglo. At nakasuot ng barong Tagalog na kulay ginto. Ang tela noon ay tila hinabi mula sa sinag ng buwan. "Magandang hapon, Binibini." Ang boses ng lalaki ay malalim at tila nanggagaling sa ilalim ng lupa. "Napansin kong tila naliligaw ka sa aming bakuran. Halika, pumasok ka at magpahinga. Nagdiriwang kami ng isang espesyal na okasyon." Sa loob, ang karangyaan ay nakahihilo. Ang mga chandelier ay hindi gawa sa kristal, kundi sa mga alitaptap na nakakulong sa mga bolang ginto. Ang mahabang mesa ay umaapaw sa pagkain. May mga prutas na kulay lila na tila tumitibok, at mga kakanin na naglalabas ng usok na amoy rosas at banila. Ang karne ay mapula at may kinang na parang perlas. "Sino ang mga to?" tanong ni Clara sa sarili, habang tinitignan ng mga panauhin. Lahat sila ay nakasuot ng pinakamagagarang kasuotan. Mga barot saya na gawa sa pinong pinya at mga suit na mukhang gawa sa balat ng ahas. Ngunit may kakaiba. Kahit na nagtatawanan sila, walang tunog na lumalabas sa kanilang mga bibig. Habang inaalok siya ng lalaking naaginto ng isang baso ng alak na kulay ginto rin, lumapit ang mukha nito sa kanya. Doon tumigil ang mundo ni Clara. Sa ilalim ng liwanag ng mga alitaptap, nakita niya ang mukha ng lalaki nang malapitan. Wala itong filtrum. Ang balat sa pagitan ng ilong at itaas na labi ay patag at makinis. Tila isang estatwang hindi natapos ng iskultor. Tumingin siya sa iba pang mga panauhin. Lahat sila, ang magandang babaeng tumutugtog ng harpa, ang mga batang naghahabulan, ang matatandang nag-uusap, lahat sila ay walang uka sa itaas ng labi. Isang malamig na kuryente ang dumaan sa likod ni Clara. Naalala niya ang mga kwento ng kanyang lola sa probinsya tungkol sa mga taong hindi natin katulad.
ang mga engkanto. Kapag kumain ka ng kanilang pagkain, hindi ka na makakaalis. Magiging bahagi ka na ng kanilang walang hanggang piging. Isang aninong nakulong sa pagitan ng mundo ng mga tao at ng mga espiritu. Mukhang masama ang pakiramdam ko, Ginoo eh. Pabulong na sabi ni Clara. Pilit na itinatago ang panginginig sa kanyang boses. Mainit kasi ang panahon kaya parang sumakit ang ulo ko. Kailangan ko nang umuwi bago magdilim. Ang ngiti ng lalaki ay nanatili. Ngunit ang kanyang mga mata, na ngayon napansin ni Clara na walang balintataw, ay tila nagdilim. Sayang naman, Binibini. Ang karne ng kusa ay espesyal na inihanda para sa'yo. Kahit isang kagat lang, at malilimutan mo ang lahat ng iyong pagod. Salamat, ngunit hindi ko na kaya. Sagot ni Clara, habang dahan-dahang umaatras. Tumalikod siya at mabilis na naglakad patungo sa pinto. Ang bawat hakbang niya sa sahig na marmol ay tila umaalingaw-ngaw sa buong mansyon. Naramdaman niyang sinusundan siya ng mga tingin ng lahat ng panauhin. Ang kanilang mga mukhang walang filtrum ay nakatitig ng sabay-sabay. Nang marating niya ang gate, hindi na siya naglakad lang. Tumakbo siya. Tumakbo siya nang hindi lumilingon. Hanggang sa ang kanyang mga paa ay masugatan sa mga sanga at baging. Nang tuluyan na siyang makalayo, huminto siya para magpahinga. Lumingon siya sa pinanggagalingan ng mansyon. Wala na ang kulay dilaw na gusali. Wala na ang mga gintong liwanag. Ang tanging naroon ay ang isang dambuhala at matandang puno ng balete. Na ang mga ugat ay tila mga kamay na pilit umaabot sa langit. Ang mga bintana ng mansyon kanina ay mga butas na lamang sa katawan ng puno. Nakarating si Clara sa bayan na parang wala sa sarili. Ang kanyang mga kasamahan sa tinutuluyan ay nag-alala dahil nawala siya ng halos 10 oras. Gayong sa pakiramdam niya ay 30 minuto lamang siyang nanatili sa loob ng mansyon. Ngunit hindi doon natapos ang karanasan niya. Sa sumunod na 7 araw, ang buhay ni Clara ay nabalot ng hiwaga. Kahit anong gawin niyang ligo, kahit anong dami ng pabango ang gamitin niya, ang kanyang buong katawan at ang bawat sulok ng kanyang bahay ay amoy bulaklak ng orchid. Ito ay isang matamis, mabigat at tila nakakalunod na amoy na karaniwang matatagpuan lamang sa malalim na bahagi ng kagubatan. Sa gabi, naririnig niya ang marahang tugtog ng harpa sa labas ng kanyang bintana. Kahit na siya ay nasa gitna ng syudad, ang bawat panaginip niya ay puno ng mga taong walang filtrum na nag-aanyaya sa kanya na bumalik at tikman ng gintong alak. Sa ika-7 araw, ang amoy ay biglang nawala. Kasabay noon, ang pagdating ng isang pakete sa kanyang opisina. Walang return address na nakasulat doon. Sa loob ay isang lumang litrato. Ang litratong kinuha niya sa kagubatan. Sa halip na puno ng balete, ang nakalarawan ay ang gintong mansyon. At sa bintana nito, maaaninag ang isang lalaking nakasuot ng barong, kumakaway, at tila naghihintay sa kanyang muling pagbabalik. Mula noon, hindi na muling naglakbay si Clara ng mag-isa. Sa tuwing makakakita siya ng kulay dilaw na gusali o makakaamoy ng orchid, bumibilis ang kanyang tibok ng puso. Alam niyang sa mga anino ng Laguna, may isang mansyon na hindi nakatala sa mapa at may isang upuang nakareserba para sa kanya sa isang piging na walang katapusan.